Yan naman, nakapasok yung tawag ko. Tapos biglang nawawala. Cannot be reached na. Baka pawala-wala na siya na. Oo, alam ko. Pero wala naman yung issue ng expert dun sa palasyo. Unless wala siya doon. Gusto niya nangyari. Hello mga ka-loveliers. So, kain. Kain ulit. Sinulit ulam namin. Hi po sa 9 viewers. Good evening po. Hi po sa 10 viewers. Wala kang tinidor. Hindi ako mo tinidor. Wala kang tinidor. Kain po. Vicky Valderrama, nakauwi na po si Donita. Oo, nakauwi na po si Donita. Wala eh. Tumingin ka doon sa lababo. Di ba sabi ko mangungupo? Wala po. Yan, tingin mo ka na yan. Opo, nakauwi na po si Donita. Bali, umuwi na po siya. Nandun na siya kay Sir Jojo. So, kinakausap siya ni Sir Jojo. Bali sila Lecochero. So, maghapon din sila naghanap. So, nakauwi naman na sila. So, kinakausap siya ni Sir Jojo. Siguro, masinsinan, di ba? Yung mga bagay-bagay na dapat at hindi dapat niya gawin. So, ayun. Pauwi na nga siya. So, siyempre, siguro pagod na pagod yun, di ba? Kinakausap siguro yun ni Sir Jojo na. Kaya nga sabi ko sa inyo kanina na yung kay Sir Jojo, dala lang yun ng siyempre, di ba? Pagka parang nagagalit ka, di ba? Yung bugso ng damdamin. Minsan, yung pag naunahan ng bugso ng damdamin. So, yun, nagagalit kung ano sasabi. Ito ba? Ganun talaga pag nagagalit, di ba? Yun nga parang tatay na lang yun di ba? Kundi rin naman kay Sir Jojo, hindi rin naman madidiscover si Benita. So, yun, mabuti naman at yun, nakauwi na siya dahil, di ba, marami rin nag-aalala kay Donita. So, marami nang haka-haka regarding asan si Donita. Kain po. Kain. So, ayun. So, medyo matatahimik na yung mapapahinga na yung ibang vlogger, ibang mga nag-aalala kay Donita. Ulam namin, Sir Jason, yes, nakauwi na pala si Baby Donita. Naiyak si Bunso ng kaiyak bunso ng damdamin niya kagabi. Oo, totoo yan. Paksiw ulit kasi ulam namin ng tanghali. Ang dami kasi naluto ko. Sir Jason Velasco, salamat sa pagpasok sa live ko. Aurora Pagaduan, good evening, Ma'am Lovely Yours. Ano yung ML? Good evening, Lovely Yours. Salamat sa Diyos at nakauwi na si Gunit. Oo, kasi marami na nag-aalala sa kanya. Good evening po pala. Have a great day, every day. Kain po. Ulam namin kanina sa Jason, ito paksiw. Ang dami kong niluto. Diba? Paksiw nga. Ang dami kong niluto. Kain po. JP Marata, Pagat Vlogs. Welcome sa'yo, Bisdak. Good evening po from Cebu City. Hello, good evening sa mga taga Cebu. Hello po. Magandang gabi po sa inyong lahat. Pero di po matumbasan ng sweet ni Donita kahit may kamalian siya. Oo, totoo naman.
Mix Biluan. Yes po, welcome po sa aking live chat. Magandang gabi po sa lahat. Kasama ko, kasama ko si Renden to. Isa mga batang matutulog sa bangketa. So, inaan namin siya. Inaampun-ampun namin siya. Pero pinaalam ko lang sa magulang kasi yung mga magulang niya, nag-ano lang, nangangalakal lang. So, marami sila magkakapatid. So, dito pagka kinukuha namin, sinusorry ulit namin, kukuha, sinusorry, gano'n. Yung nakaraan, sinorry namin, kasi kinuha na naman ano yan. Sarap po niya, hehe, tilapia. Masarap pagtak sa tilapia. Prito. No, kain. Mapasok. So yan, bali, siya kasi kinukuha-kuha lang namin to. So pagka ibabalik na naman namin, kasi syempre may mga magulang ko, hindi naman namin pwedeng kunin to ng habang buhay kasi may mga magulang ko eh. Di ba? Salamat po at nakauwi na sa Donita, di ba? Kasi yung mga vloggers natataranta rin kahanap sa kanya. Yung mga viewers nag-aalala din sa kanya, lalo na yung mga, di ba, yung mga sumusubaybay sa kanya, nag-aalala siya. Inaalala siya. So, salamat na lang din at naisip niya na umuwi, di ba? Naisip na lang niya umuwi. Siguro napapanood niya rin na hinahanap siya ni Sir Jojo, di ba? Kasi, siyempre, alam niyo napanood ko yung video ni Michael Bards kay Donita. Naiyak ako. Naiyak ako. Naiyak ako kay Donita. Kasi alam niyo po, bilang babae po, hindi ko po alam kasi ramdam ko yung pagsasabi ni Donita ng totoo, no? Feeling ko lang po, opinion ko lang po, naramdaman ko yung pag-iyak ni Donita nung napanood ko yung kay Michael Bard. Siguro, maaaring totoo na hindi naman talaga siya, dinalaw lang talaga niya yung kaibigan niya doon na bagong panganak, maari na ganun. Yun nga, sabi ko nga sa inyo, nasusuffocate na siguro siya, na ano na siya. Tapos sinabi pa niya doon na interview ni Bards is, hindi naman siya papayagan ni Sir Jojo. Maring gano'n nga. So, pero ako ramdam ko yung nung umiyak si Donita, naiyak ako talaga. Kasi, naramdaman ko yung damdamin niya. Naramdaman ko yung damdamin ni Donita. So, yun po, yung feelings ko hindi ko pero ramdam na ramdam ko yung pag-iyak ni Donita, yung alam niyo po yung feeling ko parang alam niyo po yung nagsasabi siya ng totoo pero walang naniniwala. Ganun po yung nagsasabi siya ng totoo pero walang naniniwala dahil sa yung image niya is automatic kasi, no? Automatic kasi na kapag automatic pag nagpunta siya sa Balumbato, ang thinking ng mga tao, automatic na nagbisyo siya. So, yun ang iniisip ko sa mga tao, pag pumunta ng Balumbato yan, ganito yan, ganito yan, nagbisyo yan. Hindi naman ba pwede na dumalaw nga lang siya or yung gusto lang niyang medyo dalawin or ipagmalaki doon sa mga kaibigan niya ron or mga kapitbahay niya ron. Total, matagal naman siya tumira doon na, hello, eto ako na maganda yung bahay ko, nagbabago na ako, tignan niyo ako ngayon, so pwede rin kayo magbago, gano'n, yung mga gano'n ba? Hindi ba pwedeng dumalaw siya dahil may dinalaw nga siyang kaibigan, di ba? Yun po yung akin hindi ba pwedeng gano'n? So,
yun nga ang thinking ng mga tao na automatic pag napunta siya ng balon bato, eh, magbibisyo siya. Yun kagad ang thinking ng mga tao sa kanya. So, di ba, napaka-sad. Siguro nung nagsasabi siya ng totoo, kaya siya naiyak. Ramdam ko yung pag-iyak niya ha. Kahit na wala ko sa personal, napanood ko lang dun sa interview ni Michael Barnes. So, ramdam ko po yun. Kaya po. Charger ko nakita mo. O, yun nga po. Ramdam ko po yung kanyang pag-iyak. Alam niyo po yung yung isang bagay na nagsasabi ka ng totoo. Maaring gano'n, opinion ko lang po, maaring nagsasabi siya ng totoo, pero ang bungad kagad sa kanya, or ang sa kanya kagad is, nagbisyo siya, di po ba? Di po ba masakit na ang isang bagay na pagbintangan ka na hindi mo namang ginagawa, at lalo na nagbabago ka na, lalo na alam mo na may mga tao umaasa sa'yo na magbago ka. Tapos sa isang iglap lang, dahil sa isang alis lang niya, umalis si Donita dahil umalis siya nang wala siyang paalam. Bali talaga siya doon. Pero, di ba, parang ramdam ko yun ang pag-iyak niya na nagsasabi siya ng totoo na may dinalaw nga lang siya. Tapos yun nga po, di ba, pag po nagsasabi ka ng totoo tapos hindi ka pinapanawalaan, di po ba masakit sa kalooban? So, nung umiiyak siya, talagang naiyak ako kasi naawa ko sa kanya. Kasi, alam niyo po yung nagbabago ka, yung pinagbibintangan ka ng isang bagay na hindi mo ginagawa, di po ba masakit po? So, baka sa tingin ko nagsasabi naman po ng totoo si Donita nung sinabi niya yun. Po. Pero, syempre po, yun po, basta po naramdam ko na nagsasabi siya ng totoo. So, sarap niya ng tilapia. Jason Velasco, kapitbahay nga po namin dati, tinakbo Gashali nila TV. Pero ngayon, 2 years sober na po siya, guard airpost. Talaga? Ang galing naman, oo. Thank you sa sharing mo, Jason Velasco. Francis, yes, dapat Alison sa Chua. Umuwi ba siya kusa sa bahay niya? Sila maginap. Pero paano siya nakauwi? Umuwi po siya kusa. Kasi si Lake Wachero, hindi siya, pagkakalam ko pa umuwi siyang kusa. Kasi si Lake Wachero, nung pinapanood ko yung vlog ni Lake Wachero na live, hindi ko nakitang matagpuan siya ni Lake Wachero. So, ang sabi is, nandun na siya kila Sir Jojo. Po. Francis, yes, oo. Aurora Pagaduan, dami na payak ni Donita. Grabe, isang nako doon. Hindi nakatulog sobra. Apektado niya. Oo, ako kanina, aminado talaga ako. Naiyak talaga ako sa kanya. Naiyak ako kay Donita. Kasi, yung ramdam ko yung, alam niyo, ewan ko po kasi ako po, naramdam ko yung nagsasabi siya ng totoo. No? Kasi, ang bungad kagad sa kanya, di po ba pag yun nga, sabi ko kanina na, pag nagbibisyo ka kasi, kahit na anong gawin mo, kahit na kumbaga tatak niya na yun tatak niya na yung sa bisyo niya. So, ang bungad kagad sa kanya ng mga pangyayari is, nagbisyo siya, kaya siya pumunta doon. So, di po ba ang sakit nga, alam mo naman wala kang ginagawa, kumbaga talagang pumunta ka lang talaga doon para sa pagdalaw. Parang ang sakit. Kaya nung naiyak si Donita, talagang ramdam ko yung bigat ng kalooban niya. Ma'am Aurora Pagaduan, thank you po. Jason Bilatco, laki ng pinagbago niya. Tatanggalin na naman ang met sa katawan niya. Tatanggalin met sa katawan niya para itulog naman. Anyway, cute ni Renren, hindi pa po ba siya nag-aaral? Si Renren, Sir Jason, hindi siya nag-aaral. Tinanong ko nga siya kung nag-aaral siya. Parang sabi niya grade 1 ba?
Huwag ka nagpapangalumbaba sa harap ng pagkain. Oo. Sabi, nag-aaral ka ba? Parang grade 1 ba? Grade 1 daw. So, hindi ko pa alam eh. Kakausapin ko pa yung magulang niya pag sabi ko, mag-aral siya. Kasi marami nga sila magkakapatid, Sir Jason. So, iba nga natagpuan ko nga siya natutulog sa bangketa. So, ang mga magulang talaga niya is, ang hanap buhay is nangangalakal lang. So, ang dami na magkakapatid. Ang nanay niya, iniwanan sila. So, yung tatay niya nag-asawa ulit. So, ayusin namin siguro sa pag-aaral niya kung paano. Kasi, siya, kinukuha-kuha ko lang kasi hindi ko naman siya pwedeng ariin. Hindi ko naman siya pwedeng dahil may mga magulang siya. So, yun, tutulungan ko lang siya sa abot na makakaya ko. Nori Di Guzman, good evening, watching from Saipan. Salamat po nakauwi na siya din sa bahay. God bless, stay safe. Nga po, salamat nga po nakauwi na nga po siya. Kasi kawawa eh. No? Jason Velasco, Sir Jojo po kausap niya nung umiyak din. Grabe bagsak na katawan ni Sir Jojo. Oo, pumapayat. Napansin ko nga pumapayat si Sir Jojo no? Or baka dahil sa kondisyon nga niya. So, syempre, naintindihan naman natin Sir Jojo kasi bukso ng damdamin yun eh. Syempre, ikaw tatay ka tapos yung anak mo umalis, di nagpaalam sa'yo, matutuwa ka ba? Syempre, hindi. Diba? So, naintindihan natin Sir Jojo pag ganun. Jason Velasco, gumamit mo po yung hehehe, pero kaya gumamit mo po yun hehehe, pero kaya pa kayang baguhin. May source po sa Daddy Joe doon, pero di naman maling kamalian yun. Yung kasing regarding dun sa gamot sa katawan niya, no? Kagaya ko nga pala sinabi ko, hindi yan basta-basta maaalis. So, pag nasa katawan mo yan, hindi naman automatic yan na pag nagbisyo ka ngayon, bukas na kalawan, hindi ka na magbibisyo. Hindi po. Unti-unti po yan, step by step. So, kung ako, wag masyadong si Dunita kasi step by step po yan. Yung gamot sa katawan, hindi naman agad-agad yan. Pag bukas sinabi sa'yo magbago ka na, bukas hindi ka na nagbibisyo, tanggal na yan. Hindi po. May proseso po yan. Aurora Pagaduan, tama ka dyan, Ma'am Labi. Oo. Bea kanina, totoo man yung nakita ko, yung iyak ni Donita. Tapos yung mga binitawan nilang salita, talagang sakal siya. Iyak ako ng iyak. Ramdam ko yung yung nasa loob niya. Oo, nakakaiyak talaga. Oo, nakakaiyak talaga. Kumain ka na, huwag mong paglaro yung pagkain. Ramdam ko talaga. Iyak ni Donita talaga. Awa nga ako sa kanya eh. Iyak din po si Daddy Joe, kausap niya si So Sad. Oo. Siyempre nga, di ba? Hindi naman si Donita as Donita lang kay Sir Jojo. So, baga parang, siya, napamahal na rin siya kay Sir Jojo. Alam mo yung isang anak na yung anak mo tapos, di ba, kahit anong mo sa kanya, tapos biglang gano'n, no? Hindi naman natin maintindihan naman natin sa Jojo kung bakit siya gano'n. Parang tatay sa anak. Di ba, normal na pinapagalitan, normal na pagsasalita na masakit. Kasi anak nga, kasi may malasakit, di ba? So, okay lang yun siguro kay sa Jojo kung napagsalita niyo si Donita ng gano'n. Kasi, mahal naman niya yun eh. Paano naman sige, bubuti ni Donita yun. Through video call na ako, Sir Jason. Eileen, magpailanman. Ako rin po, Ma'am Lovely, durog talaga ang puso. God bless you. Always po na nandyan para sa kanya. Mag-iingat po kayo palagi kasama ng pamilya. Salamat po, Ma'am Eileen. Maraming po salamat. Hello po welcome po sa 38 viewers. MotoGem TV. Pasali po, Ma'am. Sige, sali po kayo, Ma'am MotoGem. Sali po kayo. MotoGem TV, welcome po sa aking live. Lilibaro. Lovely po, Miss Lilibaro. Hello kay Lilibaro. So, shout out kay Lilibaro. So, pumasok sa aking live. Shout out po kay Lilibaro. Welcome. Aurora. MLS also. Lily.
Pasensya na po kayo hindi ako sa mga code. Ano po ba yung MLSO? Ano po ba ibig sabihin nun? Sorry po. Ano po ba yun? Live, paano po ba? MMLSO. Hindi ko po, hindi ko alam yung mga code eh. Pasensya na po kayo. Pa-jacket host. Lilibaro, hindi ako marunong mag-jacket. Hindi ko alam mag-jacket. Sabi ko nga sa inyo, hindi pa ako ganun kabihasa sa sa YouTube, 'di ba? Sabi ko naman sa inyo, baguhan ako sa pag-YouTube. Yung mga kalikalikot dito sa aking YouTube hindi ko alam. Kaya papaturo ko kay Chris Ulo. Nagbisyo yung kaya pumunta doon. Hindi naman yun, nasa opinion niyo yun, nagbisyo si Donita. So kanya-kanyang opinion tayo di ba? Respeto na. Lilibaro, hello. Lilibaro, hello. Good evening sa'yo. Oo. Pa-jacket. Hindi ko alam yung paano mag-jacket, Lilibaro. May gagawin lang po, hehe. Salute po sa kabutihan nyo. Salamat, Sir Jason. Ingat po kayo lagi. Hello po sa 54 viewers. Good evening po. Fredes Minda Cariasco. Kailan ba nagsabi ng totoo si Donita? Saksakan ng sinungaling yan. Kala ko nga nagbago na siya. Sa lahat ng vlogger, si Sir Jojo ang pinakamalaking hirap kay Donita. Ang iba dyan, nakikisawsaw lang. Nakikisawsaw na lang. Oo, totoo naman po. Si Sir Jojo yung pinakamalaking hirap din kay Donita. Totoo po yan. So, at totoo rin po na mga nakikisawsaw. So, isa na ako doon sa sinasabi niyo siguro, no? Na nakisawsaw doon sa kay Donita. Totoo naman po na isa si Donita naman na malaking naitulong sa aking YouTube channel. Hindi ko po tinatanggi yun. Jason Velasco, papawis po lang ilang buwan exercise at panay tubig. Mabilis mawala. After a month, mananabik katawan niya, pero tiisin lang niya kasi full love. Pinadarama sa kanya, mag 1 month na siyang, oo nga, oo. Pag usually exercise kaya, pag pinapawis yun, mawawala pa. Jacket host, mega love shout out. Oo, Lilibaro, welcome sa akin love. Oo, pakisuportahan po si Lilibaro isa po yan sa mga content niya is pagtulong din po, good Samaritan din po. Shoutout nga pala kay shoutout nga pala kay Chris Ulo, kay Jun Graho. So, shoutout sa aking mga friend na vloggers. Ano Lilibaro? Sis na add moderator. Hindi ko maintindihan Lilibaro, pakiulit niyo, paki-explain. Elma Subing. Salamat naman, nakabalik na si Donita Rose sa bahay niya. Sana huwag na umalis. Oo, sana nga po. Bigyan natin pagkakataon si Donita na na mamasyal, di ba? Yung ambience kasi malaking bagay yun di ba? Yung environment. So, ikaw araw-araw mo nakikita. Siyempre, kahit pa paano naman, gusto naman niya pumasyal ng SM, pumasyal sa mga kaibigan niya. So, bigyan natin ng pagkakataon na basta bigyan natin ng pagkakataon yung sarili po niya. No? Bigyan natin pagkakataon sa sarili niya. Sige, alis ka na dyan. Tapos ka na kumain? Ha? O, doon ka na. Mega. Leeds Hong Kong. Mega loud shout out. Pasensya na kayo. Hindi ko kasi alam yung mega loud shout out na yan. Oo. Kasi basta sinasabi ko lang, shout out. Di ba? Ma'am Leeds from Hong Kong. Mega loud shout out. Oo, na ano ko yan kaya lang nakalimutan ko. So, yan ang laging ng mga, di ba, pag nagla-live, mega loud shout out. Sila yan ang gamit nila ng mga Team AB madalas. So, yes, welcome sa'yo, Ma'am Leeds from Hong Kong. Bea Kanila. Prodisminda, masyado kang judgmental. Huwag kang masakit magsalita. Lahat ng tao hindi perfecto. Opo. Yan is from Bea Kanila. Thank you po. Jason Velasco, pwede mag-artista yung si Donita. Pero not saying na she's act. Natural po ang sweet niya, kabaita, tinuturuan niya magdasal ang anak niya. Oo. Kagaya nga sinabi ko sa inyo,
Yung tao kasi, ako yun po ang pananaw ko ang tao po kasi, kahit pagka sama-sama niyan, kahit anong sama niyan, meron po yung parte sa puso niya na kabutihan. So, hindi ako naniniwala na ang tao yung heart niya is puro kasamaan, full of na kasamaan. Hindi po. Naniniwala po ako, meron po yung parte ng puso na may kabutihan po. Tsaka ang tao kasi habang may buhay, may pag-asa. No? Marami po akong kilalang tao na napakasama, na napakasalbahe. Pero dumating yung araw na nagbago. No? So, yun nga, bigyan natin ng pagkakataon yung kapwa natin na magbago. So, marami kasi ako personally po, may kakilala ko, personally, na masama siya during that time na nakabataan niya. Pero nung nagkaedad po siya, naging mabuti naman po siya. So, ang tao habang may buhay, may pag-asa. Ano po? Hello po, Miss Lily. Lang po maganda. Oh, hello po, Miss Lily. Maganda daw po, sabing Sir Jason. Leads. Nakabalik na si Donita sa bahay nila. Nakita ko sa live ni Busan. Oo. Oo nga po. Lily Baro. Jason, hi. Thank you. Oh, Sir Jason, hi daw. Thank you daw, sabi ni Lily Baro. Basta di talaga matutumbasan ka, sweetan niya, kawaitan. May kamalian lang ang tao. Nagbabago yun, hehehe. Oo. Ang tao nga po hindi perpekto. Walang taong perpekto. Kung perpekto ka, hindi ko alam kasi walang perpekto Si God lang ang perpekto, di ba? So, ang mga tao hindi perpekto yan. Perpekto na pangalan meron, pero ang tao hindi perpekto. Lily Bar, long press mo name sis then add moderator. Lily Baro later on na lang ha, kasi mahirap palagi ng jacket. Mahirap Lily Baro, baka mamaya magkamali ako ng pindot ha. Jason Velasco, busy na po ma'am. Lily, kaya di masyado makadalaw ha. Pero i-remember dati lagi ka nag-apologize sa kanila. Sige po. Sir Jason. Arlene Samson, patamsak naman. Thank you po. Patamsak naman, sabi ni Ma'am Arlene Samson. Lily Baro, Jason, opo. Thank you sa inyong lahat. Mami Dance Paradise Vlog. Welcome po kay Mami Dance Paradise Vlog. Welcome po. Shoutout po kay Mami Dance. Wag kasi puro negative agad, wag puro husga agad, wag ganun. Nga po. Deo Mercado, pangit naman siguro ng salitang nakikisaw-saw. Nagpapaalam naman siguro sila kay Idol Jojo Albasan. Basta tandaan nyo, kailangan nilang kumita para makatulong din sa ibang. Proud nga ako sa mga vlogger. Opo, Ma'am Deo, oo. Kasi ako, nung bago ko ibinlag si Donita, before po, nagte-text po ako kay Sir Jojo. Nagte-text ako, tumatawag ako sa kanya. Nagpapaalam ako. Hindi siya nagre-reply, hindi siya nagano, pero alam ko na pumapayag. So kahit na hindi siya mag-reply sa akin, kahit basta every time na binablog ko si Donita, nagpapaalam ako sa kanya. Hindi man siya mag-reply sa akin, at least nagpaalam ako sa kanya. So, nagpaalam po talaga ako sa kanya. Tapos nung finally, na-meet ko na siya. So, nagpaalam din ako sa kanya personally na pwedeng sumama sa kanila, kung pwedeng ganito. Papaalam naman po ako. So, yun po respeto ko na papaalam, nandun naman po. Lily Baro. Paul Bargola, ma'am, magandang gabi po. Ay, welcome Paul Bargola. Oo, nag-live ako ulit. Mami Dance Paradise Vlog. Mami Dance Paradise Vlog, welcome po ulit. Pagka tiniwalaan siya, dapat wag puro negative yung vlogger. Ulitin ko Mami Dance Paradise Vlog. Pagka tiwalaan siya, dapat wag puro negative. Yun vlogger dyan na bards. Kala ko mabait yun. Pero nang makita ko nung gabi, lumabas ang tunay niyang kulay. Yan is from Mami Dance Paradise Vlog. Gab Peralta, Bibi. Ano yung Bibi? Mami Dance, samahan rin ko, gusto ko pumunta lalo sa matagal siyang kasama.
Niya kasi mahabang panahon niya kasama yung normal lang yun. Wag husga agad. Ikaw, Bars, na good, no good ka, husga ka agad. O, yan yung from Mami Dens. Malu Prosinto, nako, gumamit na naman yan ng rehab. Rehab na lang yan kasi, gumamit na naman yan, rehab na lang yan kasi, ganda na buhay, ayaw pa niya, wag ninyong pagurin sarili, iba na lang tulungan nyo. Yan is from Malu Prosinto. Fred Minda Carriazo, hindi ko judgmental. Nagsabi lang ako ng katotohanan dahil from the start, pinapanood ko yung vlog ni Sir Jojo tungkol kay Junita. Kayo ang lumagay sa kalagayan ni Sir Jojo. Yan is from Fredesminda Carriasco. Jason Velasco, naalala mo pa ba ko nung ma'am na kadamay mo 4 days, sinabi ko na po kasi kakahiya, di na ako makakadalaw, haha, sorry. Okay lang po. Kadamay mo in 4 days, sinabi ko na po kasi na kakahiya, di na ako nakadalaw, ha, sorry, okay yun. Paul Bargola, ma'am, anong nangyari dun kay Donita? Nangyari dun kay Marimar? Yung kay Marimar, yung kay Kring Kring, yung tinutukoy mo, Paul, pinuntahan nga namin siya, hinanap namin siya, hindi namin siya makita. So kasi nung pumunta kami, di ba nung binlag namin siya ni Chris Ulo tsaka ni Jun Graho. So kinabukasan, di ba binlag ko nga siya ng mga damit tsaka sa anak niya. Kinabukasan ng hapon, binalikan namin siya. Sabi doon, sa pinagpupwestuhan niya is, haalis lang daw, nang hingi pa nga daw ulit ng damit ng bata. Tapos, pinuntahan ko sa palengke, ikot-ikot. Siguro mga ilang oras din ako nag-ikot. Nabasa nga kami ng ulan, actually. Talagang basa kami ng ulan. Natuyo na lang. Hinanap ko siya kasi invite ko sana siya dito sa house na baka gusto niya muna for the meantime. Gusto ko siya mapaliguan kasi paliguan, mabisan, maging malinis ba yung katawan niya. So, hindi namin siya nakita Pero kasi sabi doon, halos ka sa alisan, siguro, nung pagdating namin siya, kung alis naman niya, tapos sinanap ko siya, hindi ko siya makita. Pero nagbili naman ako dun sa mga pinuntahan kong lugar na pag nakita siya, pakisabi hinahanap namin siya. So, ilang araw, 2 days ako hindi nakalabas kasi nga, wala si partner. So, bukas, yan, mababalitaan ko kayo kung ano nangyari. So, si partner bukas darating din. So, every 2 days kasi naka-duty po si partner So, update ko kayo kay Kring Kring. Kring Kring alias Marimar. So, kilala siya bilang Marimar. Gab Peralta. Saan po si Donita kayo? Nandun po kay Sir Jojo na Sir Gab. Gab Peralta. Donnie Vlogs Plata. Welcome, Donnie Vlogs Plata. Hello po, Tamsak. Hello, good evening po, Donnie Vlogs Plata. Welcome po sa aking live chat. Live chat po. Presminda Carriasco. Kaya pag ako sa iyo, ma'am, lovely, para sa akin, tutukan nyo lang po si Kring Kring. Kasi, pinapanood ko po kayo. Ma'am, salamat po, Presminda Carriasco. Opo, salamat po. Yun nga po, aside dun kay Kring Kring, marami pa kaming binablog. So, siyempre si Donita, isa rin yan sa mga hinahanap ng viewers ko. So, minsan nakikibalita-balita ako, ako sa kanya. So, paminsan-minsan pag may pagkakataon, so nagbablog ako regarding kay Donita. Salamat po, Ma'am Presminda. Kumusta na po si Marimar? Si Marimar, okay, yun nga po, kanina kagaya ng sinabi ko, hindi namin siya nakita nung pumunta kami doon ng hapon. Kasi nung pumunta kami nila Chris Ulo at Jun Graho, kinabukasan pinuntahan namin ni partner. So wala siya, hinanap namin. Basa-basa kami ng ulan kasi sobrang lakas ng ulan. So natuyo-tuyo na lang kami. So pagdating ni partner yun, papasyalan ulit namin siya. Kasi hindi nga namin siya nakita Si hapon na. So siguro hindi kami nagtagpo kasi kaalis lang daw. Lonaila Sevillo. Good evening po. Always watching from UAE. Shout out po. Yes ma'am, good evening po. Welcome po sa aking live chat. Lunaila Sevillo, good evening po. Shout out po sa inyo. Shout out po sa mga taga UAE. So, hello po sa mga OFW dyan. Good evening po. Ingat po kayo lagi. Mami Dance Paradise Vlog. We will pray po para sa inyong lahat. Kasama ko kayo
sa lahat ng prayers ko. Nakasubaybay ako sa inyo. Together prayers is powerful. Prayer, amen. Oh, amen. Thank you sa inyo. Mabuti pa pala kapag katulad. Opo. Jason Velasco, di niyo po napapansin si Ma'am kay ganda at sweet, very approaching pa sa... Di niyo po napapansin si Ma'am kay ganda at sweet, very approaching pa the way makipag-usap. Salamat po. Salamat po, Sir Jason. Yan si Ma'am Labi. Salamat po ng marami, Sir Jason. Labi sa Moro, yun gusto ko si Kring Kring, may mapapala pa tayo dun. Oo, sige. Mami Dance Paradise Vlog, oo nga, kawawa rin yung si Kring Kring. Sana maagapan siya, kawawa yung batang yun. Oo nga, yung si Kring Kring kasi, dalawa na anak no, 19 years old siya. Sa mga hindi po nakakaalam, yun po yung young version of Donita. So, yun nga po, may dalawang anak siya, 19 years old na siya. So, binabantay-bantayan din namin siya. So, siyempre sa dami ng tao na tinutulungan namin, sa dami ng tao na sinusubaybayan namin, diba? So, hinahati lang din namin ang oras namin. At saka, kagaya ng sinasabi ko po sa inyo, hinahati lang namin yung budget namin. Kasi, wala naman po akong sponsor. Wala naman po kahit ano nagpapadala sa akin. So, sariling pera po namin yun. Kung may pera po kami, pinagkakasya lang po namin na ni partner yon. So, kung ano man yung kinikita namin, binibigay namin sa mga tao, sariling pera, galing sa bulsa namin yun. Gab Peralta, mukha naman buok na si Donita. Sana po mabago na siya. Oo, sana nga tuloy-tuloy na yung kay Donita. So, ano lang tayo tao lang naman tayo nagkakamali, di ba? Nagkakamali lang naman. Nagkakamali tayo kasi tao lang tayo. So, lalo na si Donita may mga pinagdadaanan niya sa buhay. So, lawakan natin yung kanyang pangunawa, yung ating pangunawa regarding kay Donita kasi so, yun nga sinasabi ko na ang tao habang nabubuhay may pag-asa. Ma'am Paradise Vlog, thank you sis from Doha, Qatar. OFW, Mami Dance Paradise YouTube channel. God loves you. Baguhan rin ako vlogger. Ako pero word of God spread na. Teka sandali Baguhan rin akong vlogger pero ako words of God, spread the word of God. Yun ang munting adhikain ko. Salamat, ma'am. Oo, tama yan, ma'am. Kasi kailangan din naman natin yung mga word of God. Don't worry, keep strong faith, kapatid. Ano yan? Bless tayo ni Lord kung ano ang itatanim natin, yung ani natin, yung go lang tayo. Salamat po, Ma'am Dance Paradise Vlog. Thank you po sa 32 viewers. Maraming salamat po sa pagpasok sa aking live channel. Comment lang po kayo, babasahin ko po yan. Kahit pangit yan, maganda yan, babasahin ko po lahat yan. So, naintindihan nyo naman po yung aking pagbasa, no? Medyo mabilis ba? Minsan nakakabulol-bulol. So, salamat po. Salamat sa mga mga nagko-comment sa akin. Salamat po ng marami. No? So, yun po sa mga nag-aalala kay Donita. So, okay na po siya, nakauwi na po siya, nandun sa kanila Sir Jojo. So, medyo mapanatag na po yung ating isipan regarding kay Donita at kay Jeffrey. So, yung pangunawa natin, medyo lawak-lawakan natin ng konti kasi si Donita may pinagdaanan sa buhay yan. So, yung iba nakakapagsabi ng ganito kasi hindi nila pinagdaanan. So, pero kasi hindi tayo nasa posisyon niya. Kaya nasasabi natin yung gano'n. Pero lahat naman po understandable naman po yan. At saka lahat naman ng bagay nakukuha sa mabuting pag-uusap. Ano pa ba mga vlogs mo, Miss Labi? Marami akong vlog. Yung mga vlog ko, yung kay Kring Kring, yung kay Nestor, yung kay Reden sa mga batang tutulog sa bangketa. Marami kay Nanay Pasita, kay Tito Rolando. Alam nyo lahat yan, gusto kong balikan. Lahat. Tapos meron yung babae sa ilalim ng natutulog sa ilalim ng lamesa. Yun ang bahay niya. Yung mag-asawa. So, binabalikan namin yung paunti-unti. Kagaya nga ng sinabi ko kasi,
yung kita namin ni partner, maliit lang, hindi naman kalakihan. So, maliit lang talaga. So, pinagkakasya lang namin. So, ako, ang aking hanap buhay po, para doon sa mga hindi nakakaalam, nagtatato po ako ng kilay. So, yung aking kinikita doon, yun yung pinantutustos ko sa mga vlog ko, sa mga tinutulungan ko. Si partner, nangangamuhan lang din si partner. So, yun, pinagkakasya lang namin kung ano yung meron kaming pera. Kung ano lang yung kaya namin, yun lang po yung tinutulong namin. So, yung iba, swerte kasi may mga sponsor sila. So, yun nga. Ako kasi gusto ko nga sana, yun na yung kagaya na nababanggit ko sa mga naunang vlog ko na gusto ko bumili ng mga sako-sakong bigas para i-repack ko. Tapos, plano kasi namin yun. I-repack ko. Tapos, ipapamigay ko dun sa mga na-vlog ko. Tapos, yung mga kikita namin sa daanan, bibigyan namin ng gano'n, yung mga nangangailangan. So, sa ngayon kasi wala pa akong budget para doon. So, yun lang. Malit lang ngayon na itutulong namin eh. Pero, yun naman bukal sa kalooban namin. Yan si Ma'am Labi, hindi lang puro love, may deep understanding pa. Salud po Ma'am, hanga talaga ako sa'yo. Sige po, magkusot muna po ako ulit. Magkusot kang lalaba ka ba? Kay Jason, sige, galing mo yung paglalaba sir ha. Magkahiwalay ang puti sa decolor ha. Mami Dance para this vlog kasi di po open dito sa pag-vlog. Katulad dyan, mahigpit po kasi dito, hindi open kaya in-house lang ako at pagbahagi ng words of God. Ang video ko, we will pray God, He will provide. Ulitin ko nga Mami Dance, saan ka pong bansa? Mami Dance, sa ka bang bansa ulit? Kung Middle East yan, kasi ang Christianity sa parting Middle East, hindi pa ganun ka, So, more on Muslim country kasi yan. Doha, Qatar. Oo, Muslim country yan, di po ba? Mahigpit dyan. Basta Middle East, mahigpit. Love din pala ang deep understanding. Iba po kasi, love din pala ang deep understanding. Iba po kasi. Perla, Mami, hindi po open dito, maraming bawal. Oo, maraming bawal sa Middle East. Doha, Qatar is part of Middle East, di po ba? So, mahigpit dyan. So, party kasing Middle East hi po sa mga OFW sa parting Middle East. Good evening po. Mag-ingat po tayo lagi. Mga taga Doha, Qatar, oo. Kasi ang Middle East kasi, unang-una, hindi kagaya ng Philippines na open. So, dyan nga, bawal tumingin sa mata. So, bawal makita ang buhok, bawal makita ang mukha, di po ba? So, lagi naka-abaya. Lagi siya naka-talokbong, di po ba? Bawal na bawal, lalo pag babae, di ba? So, napakahigpit dyan. Dito sa atin kasi, di ba? Kapag nagkakipag-usap tayo, lagi nakatingin tayo sa mata. Dyan kasi bawal. Kapag akaalam ko pa sa parting Middle East, bawal tumingin sa mata, lalo na pag lalaki, ang babae kasing babaeng Pilipina, bawal makapag-usap sa lalaking diyan sa ibang bansa, bawal na bawal kasi parang kabastusan sa kanila yun eh. Tsaka ang mga babae kasi sa hindi naman po lahat karamihan kasi medyo silosa yung mga so hindi naman po lahat pero yun karamihan halos silosa. So kasi alam ko po yan kasi nagpunta po ako ng Middle East So OFW din po ako sa mga hindi po nakakaalam, dati rin po akong OFW. Sa Beirut, Lebanon po ako. Medyo basa kamay ko. Nag-enter wala po kasi iba nun. Pray po natin, meron ng about ng mga help sa mga inaabot ninyo sa Mami? Pray po natin, meron about ng mga help sa mga inaabot ninyo dyan na tulungan.
sana magkaroon ka ng sponsor. From Lovely Zamora, sana magkaroon ka ng sponsor para makatuwang mo pagtulong mo sa mga mahihirap nating kababayan at maging naghihirap na mga tayo. Homeless taong grasa, pamilya ng mga naghihikaw sa buhay. Oo, sana nga magkaroon po ako ng sponsor. Malaking pasasalamat yung pag nagkaroon ako ng sponsor kasi mas marami ako matutulungan, mas marami ako. Kasi nga limited na nga talaga yung aking kakayahan. So, kung ano lang talaga yung kaya ko, yun lang talaga. Dadami din po yung subscriber mo, ma'am, someday. Hehe, bago ka pa lang naman po no? Pero yaan mo po pag naging artista ko, isa ko sa magiging sponsor. Salamat to Sir Jason. Sir Jason talaga. Para kasi Alex Bukayo. Good evening po. Shoutout po kay Ma'am Jojo from Tokyo, Japan, JMTV, Isla Kitera, Chris Ulo, Jun Graho. Sa mga nabanggit ko po na vlog, so hindi ko po makakabisado. Summer G Kusina, so Ma'am Maura Vlog, Sitang Vlog, Flora Verances, good evening po. Huwag po kayo tatampo ha kung hindi ko po mabanggit lahat. Kaya kay Sir Jason, kay Alex Bukayo, kay Ma'am Nanay Eli at saka Tatay Deli. So, good evening po. Orange Blue. So, Bitterman, good evening po sa lahat. Shout out po sa lahat. Maricel, si Ma'am Maricel, hello ma'am. Tansakdan. Ma'am Maricel, kamusta? Nakapasok ka ulit sa aking live chat. So, yun. Ma'am Maricel, si Donita nakauwi na ha. Baka hindi mo pa alam. Oo, nakauwi na siya. So, yun. So, salamat at nakauwi na siya yung mag-ina kasi medyo napanatag na yung iba, no? Yung mga nag-aalala sa kanya. So, bigyan natin ng pagkakataon si Donita, no? Bigyan natin siya ng pagkakataon na ipaliwanag yung sarili niya, di ba? Pero nung sabi ko nga sa inyo, naiyak ako sa kanya. Naiyak ako nung napanood yung kanyang nung interview sa ni Bard sa live. So, yung regarding kay Bard, so bahala na po kayo doon. So, si Donita talaga naiyak ako sa kanya kasi ramdam ko na may sinasabi siya na hindi man totoo na pero ramdam ko yung paghingi niya ng sorry kay Sir Jojo. So, ramdam ko na bukal sa kalooban yun. Maricel, doon sa saan? Ma'am Maricel, doon na sa bahay niya, si Donita. Doon na, nakauwi na. Ma'am Lovely, Predesminda Cariasco. Ma'am Lovely, pahabol po. Saludo ako sa iyo dahil maganda ka magpaliwanag. Bad or good comment. And I'm one of your subscribers. Shout out po from Germany. Ma'am, Presminda Cariasco. Thank you po ng maraming salamat po. Taos po sa pasasalamat po sa pag-subscribe sa aking channel. Salamat po sa mga nag-subscribe. From Germany po si Ma'am Presminda Cariasco. Salamat po. Shout out po sa inyo, Ma'am. Maricel Dorotan, sino nung nakahanap? Ang pagkakaalam ko, Ma'am Maricel, umuwi siya eh. So, mainam din naman na umuwi siya. So, tampo lang yun ang tatay o anak sa tatay. Ganun lang yun. So, bigyan natin ng pagkakataon si Sir Jojo, bigyan natin pagkakataon si Donita. So, usap lang yun ng mag-ama, no? Pag naabot ko na po yung pangarap ko, ay si Boss Alex Tropa yun katambay yun sa YouTube. At sila Bitterman Pinay, etc. Oo, parang grupo nga sila eh, Sir Jason. Lawak din po ng pagmamahal mo, ma'am, like Tekram. Salamat po, Sir Jason. Jason Velasquez, si Kuya Bart, lagi malakas boses no? Oo, Ilonggo, ganun ata. Ganun siya eh. Nakilala ko si Bart ganun na. So, bala na lang kayo kay Sir Bart, no? Bala na lang kayong umintindi sa kanya kasi ganun kalakas ang boses niya. Mami Dance, ibig ko sabihin magkaroon ka rin ng mga sponsor. Ipagpatuloy mo lang yan. Kawikaan. Paano po ba yan? Kawikaan, siya ay sangguniin sa lahat mong balak at kanya kang itutumpak sa lahat ng iyong lakad. Amen. Oo. Ulitin ko po Bible verse po ito Kawikaan po. Chapter 3 verse 6 po ba yan? Tama po ba? Kawikaan chapter 3 verse 6.
Siya ay sanggunian sa lahat mong balak at kang itutumpak sa lahat ng iyong lakad. Amen. Amen po. Maraming po salamat, Ma'am Dens Paradise Vlog. Pakisuportahan si Ma'am Dens Paradise Vlog sa kanya pong vlog po yung mga Word of God. So, pakisuportahan po si Ma'am. Lovely Zamora. Shout out po, Germany. Shout out sa mga taga Germany. Good evening po. Good evening po sa lahat. Maraming salamat po. Hoy, Sir Alex Bukayo. Legal na dapat yan siya pag gumamit lang. Sabi ni Lenny, pag-aralan to batas ng Portugal. Ano yun, Sir Alex? Kung legal na dapat yan sa kung legal na dapat siya pag gumamit lang. Sabi ni Lenny, pag-aralan batas ng Portugal. Oo. May mga alam nga ko na na yung ibang bansa, hindi ko po maano ko ano specific. Meron kasing mga bansa na legal sila na gumamit ng yan, gaya yung mga ipinagbabawal na gamot. Pero may certain dosage lang. Sa pagkakalam ko. May certain dosage na allowed. So, may mga part na ibang bansa na merong legal yun. Sa pagkakaalam ko po, Lovely Zamora, amin po. Jason Velasco, pero mabait naman yun si Kuya Bart. Mabait naman yun si Bart. Malakas ang boss ni Bart eh. So, yung iba, syempre, iba kasi ang dating pag malakas ang boses eh. So, opinion lang nila yun. So, nasa sa kanila yun kung ano yung dating sa kanila ni Bart. Pero, malakas ang boses eh. Ganun talaga siya. Hindi na natin mababago yun. Yun yung boses niya, di ba? Malaking tao rin kasi si Bart eh. Kaya malaki yung boses niya. No? Good evening po sa 19 viewers. Good evening po. Salamat po sa pagpasok sa akin live chat. Salamat po. Coco. Paghugas ka ng pa at kamay, hindi ka nagugas ng pa at kamay. Maghugas ka ng kamay kasi kumain ka, di ba? Di ba? Maghilamos ka na. Maglinis ka ng katawan. Wala ka bang damit dyan? Good evening po. Mabait naman yun. So, hindi natin si Donita, Sir Jojo. Sa lahat naman ng tao may bigyan natin ng pagkakataon. Yung mga vloggers, hindi naman, wala namang, yung mga vloggers kasi hindi naman, may mga good side and bad side naman. So, hindi naman tayo perfecto. So, ako as vlogger, may good side. Meron may bad side din naman. So, di ba? So, hindi naman tayo perfect, di ba? So yung iba, kaya nga iba nandyan, minsan, di ba? Minsan good din naman yung kasi yung nakikriticize or nababash. Kasi minsan, nalalaman mo kung ano yung mali mo, di ba? Nalalaman mo yung mali mo, dapat pala sa susunod yun to. So yung mga nagkikritik sa atin, isa yun sa nagiging natin para pagbutihin pa natin yung ating ginagawa, yung ating pagbablog. So, halimbawa na-criticize tayo or na bash tayo. So, alam mo na may mali kang ginawa or alam mo na mas kailangan mo pagbutihin para magustuhan ka, di ba? Pero you cannot please everybody. So yun nga, sinasabi ko na you cannot please everybody. So, bad or good comment yan, binabasa ko nga po yan. So, basta comment lang po kayo, mag-suggest lang kayo, open naman po ako dyan. So, lahat po open naman. Sino kausap ko? Ito mga viewers, kausap ko. Sabi ni Lovely Zamora, sino kausap ko? Yung mga viewers, di ba? Diba, dami-dami nito, 25 viewers. So, ang dami ko pang kausap, di ba? Oo. Di ba? So, Mami Dens Paradise Vlog, thanks sis. We will pray yan, sis, para magkaroon kayo ng nililibaro ng sponsor ninyo. Go lang. God bless you all. Oo, mabait. Kaya, ibang dating yan nung gabi. Sorry kung meron akong nasabing about kay Bart. Opo. Ano naman tayo, open naman tayo dyan. So, yun nga po, yung pagko-comment natin o yung
yung yung comment natin or pagsasabi natin na maganda o hindi maganda, minsan nakakatulong yun, no? Kagaya yan, sinabi mo na ganito. So, syempre, ako, halimbawa, sinabi mo na ganito yung si ano. So, ako, may chance ako magbaguhin. Kung may mali ako, may chance ako itama yun. So, maganda rin naman na yung mga bad and good comments. So, may na maganda na nadudulot yan eh. So, kumbaga parang, pag ganun ginawa, halimbawa, criticize ka, so susunod, pupubutihin mo na. Kasi alam mo na mali yun or hindi nagustuhan ni viewers yun. Pero yun nga, you cannot please everybody. So, okay lang po yun. So, go lang po tayo. Sino yung bata? Yung bata kasama ko, yung ampon ko yun. Ampon-ampon namin. Na, yun nga, yung bata natutulog sa bangketa. Yung una namin na picture, yung bata, please nga po nood yung aking mga content. So, para makita nyo po yung aking mga content, para update din po kayo. So, please like and subscribe my channel. Good evening po sa 18 viewers. So, ganun lang po. So, ngayon medyo stressan lahat kasi biglang nawala si Donita. So, ngayon medyo mapapahinga na yung isip. Ano? Mapapahinga na yung isip, mapapahinga na yung ano. So, kami mga vloggers, lahat naman siguro minsan may mga nangyayari kasi or mga nagagawa tayo na hindi naman natin sinasadya, di ba? Or hindi naman natin intention na makasakit ng iba, di po ba? So, yung mga vloggers, lahat naman halos gusto naman na mabuti, no? Lalo na yung mga good Samaritan. So, hindi naman kami mga vloggers, hindi naman perfecto eh. Tao lang din naman kami na may nasasabing mali, ganun. O may nagagawang hindi nagugustuhan ng viewers. Pero, so, wala naman sigurong vloggers na medyo hindi magandang adhikain. So, lahat naman ng vloggers maganda yung adhikain nila. So, lalo na yung mga good Samaritan yung content, no? So, yung mga vloggers nais lang na niya na tumulong, di ba? So, kanya-kanyang paraan lang, kanya-kanyang way lang para paano namin makakatulong sa kapwa namin. So, basta ganun lang po, yung mga vloggers pagtulong naman yung gusto. So, lahat naman sa ikabubuti po, no? Deo Mercado, sa Japan, ginagamit ang shabu kung may malawakang trabaho, lalo na kung madali na dapat tapusin. Pag tapos na ang ginagawa, tigil na yon kasi kailangan mong tumagal sa puyatan. Oo. Usually yung iba, di po ba, kahit naman sa ginagamit lang nila, para tumagal, di ba? So, may mga part kasi na gano'n na ina-allow dun. Pero may certain dosage siya. So, hindi siya pwedeng abusuhin. So, may mga part na ina-allow po yun, no? Umiyak nga ako, naramdaman ko si Donita Rose nung grabing bukal sa puso niya yung paghingi na ng sorry, honestly, nag-worry ako sa mag-ina. Unang Donita Rose, pinag-pray ko bilang mag-ina. Oo, talaga. Oo, bukal sa kalooban ni Donita yung paghingi ng sorry. Kasi yung iyak niya, hindi ko makalimutan yung iyak niya. So, kung hindi pa nga nakauwi yun, so baka bukas hanapin namin siya para diba, i-comfort man lang or malaman yung sa loobin niya. So, nakikita lang kasi ng karamihan is yung, ito lang, sa camera lang, di ba? Yung i-vlog lang, nakikita lang yung on camera, pero yung off camera, hindi nakikita. So, may nabasa po pala ako sa aking content, na may nag-comment doon na, ba't daw hindi ko binigyan ng, kasi may na-content ako doon na hindi ko daw pinakain. Ganun daw ba yung pagbablog? So, hindi po. Kasi po alam nyo po, halimbawa po, nag-vlog ako, hindi naman po lahat ng bagay kailangan kong ipakita sa camera. Hindi po ba? So, kung doon sa mga ibang na hindi nakakalam, kahit po off camera, nagbibigay po ako ng pangkain or konting tulong sa tao.
hindi ko naman po lahat ng bagay kailangan kong kamerahan o kailangan kong kunan ng video para lang po maipakita na tumutulong ako. So, hindi po lahat ng itinutulong ko kinakamerahan ko. Ano po, dun sa nag-comment sa akin, ah, ah, wag po kayong mag-alala kasi binigyan ko po ng tulong yung tinutukoy ninyo sa vlog ko. So, wag po kayong mag-alala kasi binigyan ko po ng tulong. So, hindi ko lang po pinakita sa camera o sa video na binigyan ko po siya ng konting tulong. Ano po? Opo. Yung pong mga comment nyo, nababasa ko po yan. So, yung iba dyan, kunggat maaari po yan, lahat po yan re-replyan ko. Lahat po yan, every now and then, binabasa ko para malaman ko yung sa loobin ng masa, sa loobin ng mga viewers ko, sa loobin ng mga subscriber ko. So, binabasa ko po yan. So, hindi ko man matandaan lahat ng pangalan na nandyan, pero nababasa ko po yan. So, comment lang po kayo kahit pangit or good or bad po yan, binabasa ko po yan. So, doon sa mga nagko-comment po sa akin na mga bad, okay lang po yan. Parte po yan ng ating buhay as vlogger, as YouTuber. So, thank you po sa inyo. Alam mo makalalag, kung ang Diyos na nagpapatawad, vlogger pa kaya? Opo. Sino ba naman tayo? Tao lang naman tayo, di ba? Tao lang tayo. Kung Ma'am Mami, no, si Mami Dance Paradise Vlog. Pakiyanin niyo po yung kantang Sino Ako. Hindi ko alam kung sino original na kumanta nun, pero nung bata pa ako, yung kanta ng God song na yun is napakaganda. Yung title po nun, Sino Ako. Kinanta yun ni Jamie Rivera. So maraming kumanta ron. Pero pakinggan nyo po, napakaganda ng mensahe nun, Sino Akong kanta. Sa taong nagpakumbaba ay pinagpapala at mapagmataas ay binababa. Opo, yan po yun Opo, Mami din. So, yun po, basahin nyo po yung pakinggan nyo po yung Sino Ako na God song. So, marami pong mga kantang magaganda. Pero yun po yung maliit pa ako, yun yung lagi kong naririnig na pag kinakanta mo yun, nakakaiyak. Yung title niya is Sino Ako. Patungkol yun sa tao So, marami po salamat, no. Lahat po yun, nababasa ko yung comment nyo, lahat po ng welcome po sa live chat ko. Maraming po salamat sa patuloy na panonood, pag-subscribe sa channel ko. Maraming salamat. Taos pusang pasasalamat po sa lahat. So, lagi po tayo mag-iingat. Sa mga OFW, ingat po kayo dun lagi. Napakahirap po maging OFW. Napakahirap po maging malayo sa pamilya para lang makatulong maiaw ng pamilya natin sa hirap. Kasi ako, ranas ko po yan. Naging OFW po ako sa parting Middle East. So, napakahirap. Alam niyo po yung sakit ng puso na parang walang gamot. Iba yung pangungulila. Nangungulila ka sa mahal mo sa buhay. Pero kailangan mong tiisin kasi kailangan ng pamilya mo ng para mabuhay, no? So, napakasakit po nun. So, ako danas ko po yun. Halos nakakabaliw talaga, nakaka-homesick. Pero magpakatatag po tayo mga OFW. Kung ano man po yung hirap na nadadanasan natin ngayon, lahat naman po yan, kung naghihirap man tayo ngayon, hirapan tayo sa trabaho natin. Pero hindi naman po habang buhay yung paghihirap natin. So, may ginhawa rin po yan. Kung may dilim, may liwanag po. Tandaan po natin yan. Kung may dilim, may liwanag po. So, ang buhay gulong po yan. Parang gulong po yan. Minsan nasa baba, minsan nasa taas. So, lagi lang po tayo mag-iisip ng positive. Ingatan po natin sarili natin. So, ready ang open mind tayo. Ipag-pray lahat na sila Oxys. Salamat po. Alis po kayo. 263 subscriber mo. Dati nung nag-subscribe ako sa'yo, ngayon, 263 subscriber mo. Dati nung nag-subscribe ako sa'yo, ngayon nasa 2.2 subscriber mo. Congrats, sana tumaas pa. Maraming salamat, Sir Alex Bukayo. Mami, sino ako? Sino kumanta
Yung Sino Ako, yung pinakinggan ko nga, hindi ko alam original na kumanta ng Sino Ako eh. Pero, ang kumanta nun, napipakinggan ko si Jamie Rivera. Yung Sino Ako, yung title niya. Jamie Rivera version. Pero kahit sino pong, basta yung title nun, Sino Ako, God song po yun. So, maririnig niyo yung pinaka-mensahe nung kantang yun. Yung nangyari kay Donita Rosso Buano, so lumayas siya, umalis siya dahil ang paliwanag niya, may dinalaw lang siya na bago pa nga naka-friend niya sa Walong Bato. So, ngayon, dahil sa natataranta yung lahat, so hinanap siya, so na-found out siya na nandun siya. So, yun nga yung paliwanag niya, then umuwi na siya. Umuwi na siya doon kila Sir Jojo. So, bigyan muna natin sila ng space, bigyan muna natin sila ng time makapag-usap, si Donita at si Sir Jojo. So, okay naman yan. Lahat naman bagay na kukuha sa pag-uusap. So, magandang usapan. Ano po? Alex Bucayo, sino ang ako ng Aegis? Hindi Aegis yun. Hindi Aegis yun. Sino ako ng si Jamie Rivera kumanta. Pero yung original version noon, hindi ko alam kung sino. Kasi nung bata pa ako, yung father ko, nag-gitara, nagpa-plucking siya ng gitara, na tumutugtog siya ng gitara, yun, pinakikinggan ko yun, napakaganda. Napakaganda po. Mateo 2022, oo sis, mang hingin ninyo sa panalangin ay tatanggapin ninyo kung mananalig kayo, oo. Totoo po yan. Ulitin ko po, Mateo 21:22. Oo, sis, anong mang hingin ninyo sa panalangin ay tatanggapin ninyo kung mananalig kayo. Amen, ma'am. Amen. Alma Makalalag. Ma'am, sobrang nakakatouch po yung kantang yan. Napakagandang mensahe para sa ating lahat. God is good all the time. God bless all. Oo, Mama Karen. Alam mo pala yung Ma'am Alma, no? Makalalag. Alam mo pala yan. Di ba ang ganda? Oo. Ikaw talaga, Sir Alex. Ages gusto mo? Bet naman siguro. Maganda rin naman. So, very meaningful yan kanta na yan. Sino Ako. At saka yung isa pa, yan yan. Hindi ko alam yung title eh. Yung sa tuktok ng bundok, alam niyo yung kantang yun. Hindi ko alam, yung title nun eh. Yung sa tuktok ng bundok, naroon ang isang lumang krus. Hindi ko matanda ng title. Pero maganda rin po yun. So, pero ang mas nakakang sa akin yung Sino Ako. Oo, kantang simbahan. Oo, totoo yan, ma'am. Sino Ako, napakaganda ng mensahe niyan. Napakaganda po. So, pagka kinakanta ko yun, parang nakakaiyak, no? So, please po pakinggan niyo po yung kantang yan para ma-refresh po tayo, no? Salamat po sa akin 12 viewers. Magandang gabi po sa lahat, sa mga OFW, sa mga tao nag-subscribe, nag-like, nag-share yung channel ko, sa mga nag-comment, sa lahat po. Salamat po ng marami. Kay Chris Ulo, kay Jun Grao, kay Lily Baro, kay Ma'am Nanay Eli, Tatay Deli, Orange Blue, Alex Bucayo, kay Ma'am Alma, Summer G, kay Ma'am Alma Makalalag, Alex Bucayo, kay Flora Verances, kay Ma'am Gloria Lara, salamat po. Mami Dance Paradise, Alex Bucayo, Lovely Zamora. Ayan, okay. Ayan, salamat po. Mami Dance, okay. Deo Mercado, salamat po. Salamat po, Ma'am Dave. Jason Velasco, salamat. Maraming salamat sa iyo. Yan, Jason Velasco, okay. Maricel Dorotan, salamat po. Fredesminda Cariasco, salamat po from Germany. Opo, salamat po. Okay. Okay, Lavi Zamora, Jason, Mami Dance Paradise, Jason Velasco, Mami Dance, okay. Sir Paul Bargola, thank you. Salamat po. Gab Peralta, salamat po sa iyo. Shout out po. So, Lunaila Sevillo from UAE, salamat po ma'am ng marami. Gab Peralda, Presmida Cariasco, salamat. Okay, Gab Peralda. Lily Baro, thank you sa iyo. Paul Bargola, salamat. Oo. So, yan.
Malu Rosinto, salamat po ma'am. Yan, okay. Deo Mercado, salamat. Lily Baro. Arlene Samson, salamat po. Jason Lilibaro. Leeds, Hong Kong from Hong Kong. Ma'am, salamat po. Okay. Bea Canila, salamat po ma'am. Ayan, si Ma'am Leeds. Emma Subing-Subing, thank you po sa pagpasok sa live ko. Yeah. Jason, okay. Lilibaro, okay yan. Motogem TV, shout out sa'yo. Good evening po, salamat po. Eileen Magpailanman, salamat sa iyo ma'am. Welcome po sa aking YouTube channel. Bea Canila, Aurora Pagaduan. Thank you po Ma'am Aurora. Nori Di Guzman, thank you po Ma'am Nori, welcome po. Aurora Pagaduan. Francis, yes, dapat Alison na Sia Chua. Good evening po. Salamat po sa pagpasok sa live ko. Migs Biluan, thank you po. Lovely Zamora, thank you. JP Marata Pagat Vlogs, Bisdak, thank you po. Shoutout po sa'yo. Yan, Jason Velasco, okay. Vicky Valderrama, thank you po. Maraming salamat po sa lahat. Good evening po. Mag-iingat po tayo lagi. Thank you for subscribe, like, and share sa mga nag-thumbs-up. Salamat po ng marami. Sana po wag po kayo magsasawa sa lahat po ng pumasok sa live channel ko ngayong araw to. Maraming salamat po. Taos pusong pasasalamat. Please po pakipanood po yung aking mga vlog, yung sa aking mga YouTube sa aking channel. So, salamat po ng marami. Ingat po tayo lagi. Shoutout kay Chris Ulo, kay Jun Graho, sa mga kasamahan kong vloggers. Good evening. So, mag-iingat po tayo lagi. So, always pray po tayo. So, good for the best, Donita. Payo ko lang sa'yo, ituloy-tuloy mo na yan. So, yung pagbabago, nasa sarili yan. So, Donita, isipin mo lagi na ay mga tao nang mamalasakit sa'yo. So, mag-pray ka, Donita, tsaka magbasa ka ng Bible. Kung maaari nga lang may mag-ano kay Donita. So, i-guide po natin si Donita, no? Na maiwasan yung mga bagay-bagay na dapat niyang iwasan. So, good evening po sa lahat. Maraming salamat po. Ingat po tayo lagi sa mga OFW. Take care po. Ingat po yung mga OFW. So, salamat po ng marami. Love ko po kayong lahat. Salamat po. Good evening po. Ingat po. God bless po. Ngayon po muna, yan po muna ang aking update. So, abangan niyo po yung aking mga vlog. Good evening po sa lahat. Bye-bye. Good evening po. Have a nice day po. Bye-bye. Bye-bye po.